pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipanghanda. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa papagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus Kristo, atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and to the whole beloved Almeda family. Sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker. Amen. Sa ating mga beloved ordained preacher, sa ating pong, sa kanila pong beloved daughter. Praise the Lord. Sa ating mga beloved viewers, Facebook, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of Malaming God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamalaping Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapang Jesus sapagkat muli, tayo po ay naririto, mga minamahal. Patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo, amen, na tayo po ay makapagpuri, makapagpasalamat sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Sa lahat ng pinagpala, tayo po ang pinagpala ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen? Tayo po ay huwag pababayaan ng ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Aklat ng Hebreo 10, talata po 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Napakahalaga po ng pagtitipon, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa ating pong pagtitipon, sinasabi po, mga minamahal, amen, tayo po'y pagpapalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dito po, mga minamahal, amen, dito po natin nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo po ay liliban, mga minamahal, amen, sinasabi po, mga minamahal, amen, yung karamdaman na pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, kung hindi tayo magdadalo, pababayaan natin ang ating pong pagtitipon, mga minamahal, babalik muli yung ating pong mga karamdaman na pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit ang ating maintenance, mga minamahal, amen, upang wag bumalik lahat ng mga karamdaman, tayo po ay laging dadalo. Amen? Huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Lalo na, sinasabi ng banal na kasulatan, nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na sinasabi ng banal na kasulatan, ang kukunin, ang dadagitin ng ating dakilang Diyos, yung perpekto, yung walang kapintasan, walang kulubot, mga minamahal. Kailan ba tayo napeperpekto, mga minamahal? Kailan tayo nagiging walang bahid, walang kulubot, walang mansa sa harapan ng ating dakilang Diyos? Sa tuwing tayo po ay nagkatipon, mga minamahal. Amen? Sa tuwing tayo po, mga minamahal, amen, ay nakadarama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos na sinasabi ng banal na kasulatan, hinuhugasan ng banal na dugo, amen, ang lahat ng ating mga kasalanan. Kaya tayo po, mga minamahal, ay nagiging perpekto. Amen. Dahil sa habag
ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, mga minamahal, aklat ng awit 101, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay mga galak ng labis na galak, mga minamahal. Amen? Sapagkat nalalapit na nga po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Yung ating katubusan, mga minamahal, malapit na po. Kaya sinasabing mga galak tayo ng labis na galak. At sa ating pagtitipon, mga minamahal, tayo po ay mag-aawitan. Amen? Tayo po ay magpupuri ng makalangit, mga minamahal. Amen? Tayo aawit ng mga makalangit na awitin para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi nga po, mga minamahal, lagi po tayong dapat maaga sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag po nating baliwalain, ipagsawalang bahala, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang pagpupuri, ito po ay kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kung meron man tayong mga problema, may karamdaman, tayo dumaranas ng mga pagsubok, mga minamahal, iisa lang po ang nais gawin. Amen? Nais na ipagawa ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Ang patuloy siyang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nananahan. Amen? Nananahan sa gitna ng pagpupuri. Sapagkat sa langit, mga minamahal, doon sa langit, laging nagpupuri. Walang tigil sa pagpupuri, araw at gabi, laging nagpupuri. Kaya dito pa lang sa lupa, tayo na po'y tinuturuan kung paano magpuri ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung hindi tayo marunong magpuri, hindi po tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? At ang pagpupuri, mga minamahal, amen, ito rin po ay pinakamabisang ehersisyo, mga minamahal. Amen? Ehersisyo, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kapag ipinapalakpak natin ang ating kamay, ginagamit natin ang lahat ng ating buong katawan sa pagpupuri, mga minamahal, amen? Tayo po ay pagpapawisan, mga minamahal. Sinasabing pagpalakpak ay good for the heart, mga minamahal. At ang pagpupuri, good for the health. Ang pagpupuri, may kapangyarihan, lahat, mga minamahal, amen? Lahat, mga minamahal, ng pakinabang nasa atin. Ibibigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo rin pang makikinabang sa ating pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat po ay tumayo, mga minamahal, tayo po'y manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingi ng patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo pisamahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsusumamo, malapang Jesus. Kami nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng pagkukulang, pagkakasala. Ugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapang Diyos. Pagpalain mo pang kanilang buong sangbahayan, malapang Noon. Langisan mo pang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito, malapang Noon. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuon na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awit, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi handog, malapang Jesus, patuloy mo po kaming gawing matapat sa bahaging ito, malapang Noon. At higit sa lahat, sa iyong banal na salita, nadadalhin na aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, malapay noon. Hallelujah. Sa amin pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas manang bansa. Pag-ingatan mo po silang malapay Jesus, paratingin mo po silang maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan, malapay noon. Aming hinihiling, o malapay Jesus, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapay noon, at kami iyong pagpalain at sa makapanghirang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po nga din pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
at tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamanap na Jesus, ating pong pinagkakaloob, ang buong pagkakataon sa ating mong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. At habang ating hinihintay ating beloved kapatid, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y tataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. And every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and He's the one
I'm living for. Oh, every day where there is Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, He gave me a song. Cloud dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord,
wake in the likeness, I want to be, oh God, like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh God, like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Kayo o Diyos sa kabanalan mo. At beauty, O Lord, do I lift up my soul
time alone, but eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From him the power of evil can shiver. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin degradation, Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for he has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and he has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Lord Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with
pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ko, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, kahit na may pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikaway, sabayan mo ng inat at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos
sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal, papagaliin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo't ako'y gawin mong tapat. Saligan, kailabing mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga lanay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y
sakit pinagaling, nagugutom pinagkain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu'y pinalahiyan. Purihin ka, amen, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay dinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay dinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata, o kay lapit ng mangyari, at bago maging muli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, tayo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman,
glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Oh, victory, yes, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my might, nor my power, but by my spirit, says the Lord. It's not my might, nor my power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. It's not my mind, nor my power, but by my spirit, says the Lord. It's not my mind, nor my power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven to shout the victory. I'm on my way to heaven to shout the victory. I'm on my way to heaven to shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory.
servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. Free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I am determined. I made up my mind. I serve the Lord. I am determined. I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I follow wherever He leads. I am determined. I made up my mind. I serve the Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Oh, salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, oh, praise God for saving me. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every box in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word in mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me problems and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me problems and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for
happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Rejoice, rejoice, oh rejoice, you children of the Lord. Oh rejoice, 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 you children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya ayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My dear Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My dear Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My dear Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At dito po natatapos mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Tayo na po idarako mga minamahal. Ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, muli marami pong salamat malapang sa pag-iingat po sa bawat isa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na kami po malapang Diyos ay patuloy mong binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Muli kami po'y dumudulog malapang Jesus. Hallelujah, dyan sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami pong mga minamahal mga kapatid, naglalagbay patungo po siyang banal na gawain, malapang Jesus. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati, malapang Jesus. At langisan mo po ang bawat papuring awitin, maging ang hallelujah, mangunguna po sa amin sa mga papuri, malapang Jesus. Hallelujah. Langisan mo po. Gawin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala, malapang Lord. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong pinagkakalupang buong pagkakanaon. Atin pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. Galibis sa mga kapatid, kibalabin na Elvin Reyes, mga papuring masayang awit sa oras na minamahal tayo magpatuloy sa iyong pagpupuring praise God. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maari nasa hangin pa ako, at di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, gulo. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang magbabago. Kapag gulat ng langit, nagdarama ko,
naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layang naglamang ang siyang pansamantala, kasagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasaan pa ako, na di alam saan nagtungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasaan pa ako, di alam saan dugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasaan pa ako, na di alam saan dugo. Naglalaro sa akin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa ayos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang nagbabago. Kapag ulan ng lagi, nagdaramo ko. Kabiguan ng naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layaw ng lamang ang siyang pansamantala, kasagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, at di alam kung saan ang dugo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ko pupunta. Maaari nasa hangin pa
sandali magpupuri sa'yo lagi pagsamba mananatili at sa'yo luluwalhati sa bawat oras at sandali magpupuri sa'yo lagi pagsamba mananatili at sa'yo luluwalhati ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo pananatili sa puso ko, maghahari ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon sa bawat oras at sandali magpupuri sa halik sa'yo lagi pagsamba mananatili at sa'yo luluwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay
sa'yo, Panginoon, upang bawat sandali maging itong panahon. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko'y isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Liban sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iiwan magpagkailanman ang buhay man kabuluhan. Sa piling mo may kapayapaan, wala nang iba sa puso mo isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi lang sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kay palad ko nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasilan sa kalungkutan, damay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubag, o ikaw ang kumagaliw at kumakabas. Pag-ibig
wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, inibig mo. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang lupas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ipalan ko sa ipalan ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw na sila sa kalungkutan, naramay ka sa tuwira. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumban, O Jesus, ikaw ang umahaliw at umatabas. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan ay inibig. Oh, ito'y pinarunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang lupas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, inibig mo. Ito'y pinarunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang bukas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwala, walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa aking sudali. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makakita
sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyong Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang magpaghihiwalay, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang dulo. Sipa ay itong likod, Diyos, ikaw na ba ay tutulong? Lakas ko ay sa kaliliman, di niya ang ilalagay. Hirap pa, ngunit may langit kasal. Hirap pa, wala nang katapusan buhay. Si Kristo aking pinagdadaanan, lahat ng hirap ay napanan. Buhay kong ilan, binago niya tunay.
Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyan ko ang tulitas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanggal sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalasuhan. Nang si Kristo aking nararamdaman, lahat ng hinamarang buhay ko yan, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking nararamdaman, lahat ng hirap hinamarang buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all that really light. I want to be just like you. You are. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the really light. I want to be just like you, little Lord. As for me, I will behold thy face. I'm just inasa o mukha mo'y magpapastay. Nagising ko sana ikaw yung sikapin na ang nais ko. Magulat sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo magpapasta. Pag-isip ko sana ikaw yung sikapin ang nais ko. Ay magulat sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for you've been so good, song louder than sound over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As a faithful friend, as a faithful friend, as a faithful friend, I can count on you, good and very good. It's all I've heard, and it's time for the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kahit Kristo'y mananali sa habang panahon, kahit Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumayo pa man, kung magdilim ang kalangitan, kahit Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, Amen, hallelujah. Kaibigan ko, pagtiwala siya,
minsan haleluya. Kay Kristo mananali sa habang panahon. Hanggang haleluya. Kay Kristo mananali kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, bumagdilim ang kalangitan, kay Kristo mananali, hindi magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko, magtiwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, bumagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. And Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. And Jesus saved and gives me, and it's the one we're living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. And Jesus saved and gives me, and it's the one we're living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Minsan hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. And Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, how I love you, how I adore my breath, my sunshine, my only Lord. Thy great Creator, He gave us Savior, and all His glory will let me. Oh, how I love you, how I adore my breath, my sunshine, my only Lord. Thy great Creator became my Savior, and all His glories will let me. Time for rhyming story, heavenly that story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, His soul is stranger, and bound of soldiers and high. Oh, He could have hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord. Thy great Creator became my Savior, and all His glories will let me. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord. Thy great Creator became my Savior, and all His glories will let me.
create me and lead me on. Oh yeah, and bring your spirit within me. Create me and lead. Oh yeah, and bring your spirit within me. Look at that, you. Oh, cast me down away from my presence so low. And take out the Holy Spirit from me. Hallelujah. Restore and lead that joy of my salvation. And you and Spirit within me. Hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ang likhain. Binigyan ko ng bagong magdaming lugar. Hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ang likhain. Binigyan ko ng bagong magdaming lugar. Hallelujah. Siyong harapan huwag ko akong alisin. Ang Espiritu Banal mapakaringin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halagas na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin kong tapat. At sa iyong harapan huwag ko kaming maalisin. Ang Espiritu Banal mapakaringin sa amin. Ang galang na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin kong tapat. Create me and lead, oh yeah, and bring your right spirit within me. Create me and lead, oh yeah, and bring your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence so long, and bring me not a Holy Spirit from me. Hallelujah. Restore and be the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi na ipapamara sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangago, hindi kanya iwanan. Hallelujah! Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Malamang nagbigay ang lumasiyo. Ika'y magtiwala ng pusong kaluluwa. Ang bagong sa kanya nagpapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan may laganap na sa'yo paligid. Mga bayan dumadali sa puso, ito siya natilibig. Hallelujah! Ngunit di tatapang matagot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Hallelujah! Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Mga bagay na binigyan kaya muli para sa'yo. Ika'y magtiwala kung puso ang kaluluwa. Hanggang doon sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung
puso na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang ipapamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang lagos na puso'y kanyang mapawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lagan na sa aking paligid. Pangamba siyang hatid. Hallelujah! Ngunit di ka dapat matakot kung may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos na hinala. Malabangin na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso na luluwa. Ang balot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. O napakahuli mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagbilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y naluko, nadarama na ako sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may langit tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang tingawin mo. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmula, lalo higit ang pagkukuhan. Subalit nang nakilala kita, katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ditilikan, dulot mo'y masangkalang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Hallelujah! Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking alipin. Man maunawaan ang kabutihan, ang puso ko'y nagagala. At di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natulong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin
walang kasing dakila. Pag-ibig ko, kung parang sa'yo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, ikaw, Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig ko, Diyos. Kung parang sa'yo ang aking awitin, hindi naman sasayang. Amen! Hallelujah! Ang lahat ng kapaguran at doon ay di na luluha. Papahinga ang luha sa ating mga mata. O kailan na mangyayari ang pagod maging huli. Kaya't siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siya'y magkapiling. At sa araw na yun, hingan mo ang langit ng kaganda. Basta po at darong siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisihan magpakailanman. Sa araw na yun, hinag mo ang langit na kaganda. Basta po at darong siya, liwanag niya ng lahat. Kung siya'y sisihan magpakailanman, hindi naman sasayang. Amen! Hallelujah! Ang lahat ng kapaguran at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan na mangyayari at doon maging huli. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun, hingan mo ang langit ng kaganda. Basta po at darong siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisig magpakailanman. Sa araw na yun, hinag mo ang langit ng kaganda. Basta po at darong siya, liwanag niya ng lahat. O siya'y sisihan magpakailanman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa, di magagawa magsama. At kung tayo magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa, di magagawa magsama. At kung tayo sama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang magandang kinabukasan
sa buhay na walang hanggan. Gagawa namin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng isa. At tayo sama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang inawasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, and to glorify His name, and to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At may welcome po muli ang bawat isa sa lahat ng ating beloved brethren. Welcome sa ating Wednesday midweek worship. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang na Ebanghilista Weldy E. Almeida, ang propeta ng ating bansang Pilipinas, at sa lahat ng beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa ating mga live webcast viewers. Amen. Praise the Lord. Saan mga nadako kayo ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved
ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at muli at welcome sa ating Wednesday midweek worship. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord, everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga beloved brethren, dahil sabi sa banal na kasulatan dito po sa aklat ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, ang sabi, and everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang sabi na sa lahat ng mga bagay, mga minamahal, tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang sa ating buhay, sa iyong buhay, bawat isa sa atin, marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved Sister Adela Dumantay, at ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Michael James Resuelio, at ang panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pakinggan mga minamahal ang kanilang mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan mga minamahal ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating pasasalamatan dito mga minamahal, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating formal ng buksan po ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at kung nakahanda na po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman, ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At sa araw na ito, medyo maiksi po yung ating oras, at mayroon po tayong maximum na 7 minutes na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri at pagsamba, pagluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ganoon din po ang pagbati sa ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa mga iniwan na aral at turo sa atin mga minamahal, beloved Assistant Pastor Rina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang pamilya mga minamahal. At ganoon din po sa mga pastoral workers. At ganoon din po sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At ganoon din po sa ating beloved elders. At ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Sa hapong pong ito mga minamahal, aking luluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo mga minamahal.
Noong araw po, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako po rin, mga minamahal, bilang sa kabataan noon, mga minamahal, sapagat ako po ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal. Mayroon din po akong reliyon, mga minamahal, na namulatan sa aking mga magulang, mga minamahal. Subalit, wala po ang mahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Patuloy po ako sa aking mga bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, mga minamahal, paggamit ng marijuana, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Nag-aral din po ako sa private school sa aming sa minahan po, mga minamahal. Nakatapos din po ako ng high school, mga minamahal, ngunit hanggang doon na lang po sa aking pag-aaral, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, patuloy po ako, mga minamahal, sa aking bisyo, mga minamahal, hanggang ako napaaway po sa dako po sa minahan po, mga minamahal. Doon po napaaway po ako, mga minamahal. Ako'y pinatalsik nila po, mga minamahal, sa minahan po yun, mga minamahal. Ako'y napunta po sa San Carlos po, mga minamahal. Doon po patuloy pa rin ang aking mga bisyo, minamahal, sapagkat wala pong pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. Subalit, mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na nauna sa pananampalataya sa gawa ito, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay binahaginan ng salita ng ating mahal na Panginoon. At ako'y nangyayaan sa gawain pong ito, mga minamahal. Overnight prayer po, mga minamahal. Sa ganitong gawain, mga minamahal, wala po akong alam na ganitong gawain sa aking buhay noon, mga minamahal. Ngunit nang ako'y nag-overnight, mga minamahal, sapat baguhan lang po ako noon. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, meron na po akong naramdaman sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Isang malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Sa pagpupuri po ng ating mga minamahal na mga awit, mga minamahal, ako po ay nasa gitna, mga minamahal, habang nasa kalagitnaan po ng sulinsong, mga minamahal. Bigla na lang po akong lumuha, mga minamahal. Ang luha po yun, mga minamahal, hindi po kalungkutan, kagalakan po sa aking mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig, mga minamahal, kinaumagahan po yun, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pagkatapos ang gawain po, umuwi po ako, tuwang-tuwa po, mga minamahal. Sa aming bahay, mga minamahal, ganun pala ang ang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, may taglay na kagalakan, mga minamahal. Yung po, sa aking pagdalo, mga minamahal, sa papupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po ang binabalik-balikan ko po. At pagkikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng aking napakinggan, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, at tumibok sa aking puso ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung po, nagpatuloy po ako hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Nung minamahal, ako standby, mga minamahal, binigyan rin po ako ng trabaho sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Bilang isang factory workers, mga minamahal. Doon po nagtrabaho po ako ng 6 na taon, mga minamahal. Doon po ako dumadalo, mga minamahal, 2,000 years, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal sa pagpupuri, mga minamahal. Yun lang po ang aking kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, nung nagbawas na po sila ng tao, mga minamahal. Ako ay pumunta muli sa Santa Cruz, nagtrabaho ulit ako po sa dako po ng Santa Cruz. Mining po yon, mga minamahal. Doon po 10 taon na ako nagtrabaho. Dahil sa aking trabaho, minamahal, ako po, minamahal, nagbawas na po sila ng tao. Ako'y naparito ulit sa San Carlos, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy, mga minamahal.
sa pagdalo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ganoon din po sa aking karamdaman, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, talagang napakarami ko na rin karamdaman, mga minamahal. Ayon po sa aking kalakasan, di rin po ako nagpapadoktor, mga minamahal. Tinitiis ko na lamang po yung sakit ng mga naramdaman ko, mga minamahal. Ito po ay pabalik-balik, ngunit nawawala po ito, mga minamahal. Nang ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Hindi ko namamalayan ang aking karamdaman na sakit sa ulo, mga minamahal. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganun din Hallelujah. po sa aking bisyo, mga minamahal. Ito po rin, mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ang sino man na kay Kristo ay bagong nilalang, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na ating inaasam na pagdating ng araw, mga minamahal na Salamat sa mahal na Panginoon sa kalakasan na aking taglay at pag-iingat ng Diyos sa araw-araw sa aking buhay, mga minamahal. Sa panguna at panalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Tunay mga minamahal na buhay at magkapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang ang kanyang salita ay talagang nagbabago ng buhay. Ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman na talagang sa ating buhay ay talagang grabe ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Adela Dumantay at sundan po siya ng ating beloved Brother Michael James Resuelio. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang papupuri, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Rudy Estrada Almeida. Ganon din sa turot aral ng Assistant Pastoral Linacy Almeida sa kanilang mga children. Ganon din mga minamahal, lahat ng mga workers, pangangasiwa ng ating ordained preacher sa kanyang kay Sister Divine. Lahat ng mga elders, lahat tayo, mga instrumentalists, sa iyo mga kapatiran, baguhan datian, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nabigyan ako na pagkakataon na ipahayag ang ginawa ng pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula nang kami makakilala po sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, marami po akong karamdaman mga minamahal. Nandyan ang masakitin ng ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble mga minamahal. Ang nagpahirap sa ating napakatagal na panahon mga minamahal, yung aking kidney trouble mga minamahal. Subalit nung niyaya ko ang aking anak na si Brother Romel, pumunta kami sa gawain na ito mga minamahal sa dakong Sepnas mga minamahal. Hindi pa ako nakakarating sa gawain mga minamahal, ay nakakaramdam na ako ng kakaiba mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, kung gagaling ako rito, sabi ko sa aking sarili, ay magpapatuloy akong maglilingkod sa mahal na Panginoon, sabi ko mga minamahal. Subalit nakamtan ko mga minamahal dahil pagkatapos ng gawain mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay instant pinagaling ako mga minamahal.
Ah, Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Subalit, nung kami nakakilala na mga minamahal, naglilingkod ng tapat mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Andyan mga minamahal ang kahirapan ng buhay mga minamahal. Andyan, akala ko mga minamahal, yung aking mga anak, dahil ang anak ko mga minamahal, 8 mga minamahal, akala ko hindi ko na mapatapos sa pag-aaral sa kolehiyo. Subalit, binigyan kami ng pagkakataon ng pinakamamahal na Panginoon Hesus na gamitin ang aking panganay na anak na siya ay nagpatapos sa kanyang anak, ay sa kanyang mga kapatid, mga minamahal. Kaya, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking mga anak sa Dakong Maynila at sa ibang bansa mga minamahal. Andyan mga minamahal nung kasagsagan ng COVID-19 mga minamahal, pinag-ingatan po sila mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Adela Dumantay sa kanilang pinagpalang buhay na patotoo na talagang ang ating beloved nanay na talagang sila po ay talagang tunay na pinagpala. Amen. Bakit mga minamahal, from the time na sila po ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved nanay na talagang sila po ay talagang pinagpala at talagang taglay ang kalakasan at kalusugan sa kanilang buhay at sa bawat isa sa atin mga minamahal, napakahalaga na tayo, bawat isa ay mayroon tayong tunay, talagang genuine na relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Michael James Resuelio at sundan siya ng ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago pong lahat, ang pinamataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamalang Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Doblang pag-alam po sa ating mga beloved pastor, Willis Radal Meda, at ating pong inaalaala mga badal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lina Almeda, at sa kanila pong beloved children, at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, datihan man mo, baguhan, at sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng isang magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Amen. At ako po pinagpupuri, ipapasalamat sa ating pong pinakamamahal Jesus, hallelujah, na sa pagkakataon po ulit na ito, na ako po yung magkapagpasalamat sa kanyang mga kamanghamang gawa sa aming buhay. At umpisan ko po, may share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama, na sila po ay nagkaroon po ng depresyon. Doon po sa dako ng Hong Kong ay medyo nag-iiba na po ang kanilang kalagayan. Kaya kami po patuloy na nanalangin, nagpuri, nagsumamo sa ating pong pinakamamahal Jesus, hallelujah. At andyan po na after few days po, ang aking pong beloved mama ay pinauwi po ng malawalhati na ating pong pinakamamahal Jesus, hallelujah. At po sa unat dalangin po na ating beloved pastor, Willis Radal Meda, kapalikat po ating beloved workers. At andyan po, pag-uwi po nila dito sa Pilipinas ay unti-unti pong naging agresibo ang aking pong beloved mama sa ibang tao. At andyan po, kami lamang din po ay patuloy na dumalo na nalangin na nampalataya sa ating pong pinakamamahal Jesus, na ang aking pong beloved mama ay pagagalingin na ating pong pinakamamahal Jesus. At andyan nga po, after a few weeks, napagdalo, para nampalataya kayo po humingi ng backup prayer dito po sa pastoral house. At andyan po, after a few weeks, ang aking beloved mama ipinagaling po na ating pong pinakamahal Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yan po sa unat dalangin po na ating pong beloved pastor, Willis Radal Meda, kapalikat po ating mga beloved workers. At andyan po, amin pong ino-observean ng aking pong beloved mama
At hanggang sa kasalukuyan na hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman, kaya kami pinagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakalpa Jesus. At nandiyan po, may share ko lang din po sa aking beloved Papa na sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may service, nandiyan po na kayo po laging minumura, hindi naman po sa pagbababa sa aking beloved Papa. At nandiyan po, ilang taon po yun na gano'n na kayo po laging minumura, every time na kami po'y dadalo. At one time po sila po'y kumuha ng itak upang kami po'y takutin. Ngunit kayo po'y pumasok sa kwarto na nalangin. At andyan po na after po namin manalangin, aking po beloved Papa'y umalis. At yan po ang kadahilanan na kami po'y nakadalo sa banal na gawain na ating pinakalpa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Andyan po, sa ilang taon na yan, kayo po'y patuloy lang po na nanalangin na napalataya sa ating pinakalpa Jesus na ang aking po beloved Papa ibabaguhin na ating pong pinakalpa Jesus. At andyan po, isa pong Wednesday service, ako po nagpaalam na ako po dadalo. At andyan po, akala ko po, ako po pagagalitan, mumurahin. Ngunit sila po ang nabigay na aking pamasahe, kaya ako po nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakalpa Jesus. At andyan po sa kalinitan, pagbabago sa ugali ng aking po beloved Papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. Andyan din po na bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan na ating pong pinakalpa Jesus, hallelujah, upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat po ng kapurian, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Michael James Resuelio at talagang totoo yun, mga minamahal, yung sabi ng ating beloved kapatid na talagang there is a power in prayer. Amen. Ang ginawa ng ating beloved kapatid na talagang sila ay talagang patuloy na nag-pray sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Anong sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita? Ang sabi sa James chapter 5 verse 13, ang sabi, mga minamahal, is any among you afflicted, let him pray. Is any merry, let him sing psalms. Ito ang ating gagawin sa ating buhay kung bawat isa sa atin ay nagbabata ng mga problema, ng karamdaman sa ating buhay. Ang gagawin lang natin ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Irene Serban, at maganda na po ang ating beloved mga awit. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po ay Amen. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po bumabati po sa inyo isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Sa pagkakataong ito muli na aking pong maipahayag ang mga kabutihan at himala sa aming buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakikilala sa gawang ito, andiyan po na napakagulo po ng aming pamumuhay. Andiyan po na ang aming pong beloved na amay talamak po na manginginom sa aming lugar. Andiyan po na naghahamon po siya ng away pag siya po'y nalalasing, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na wala pong gabi po yan na hindi po yan uuwi na hindi lasing. Bagkus lasing na lasing po sila, mga minamahal. Andiyan po na sobrang takot po namin sa kanila, mga minamahal. Andiyan po na kapag andyan na po sila, kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag. O kaya po mga minamahal, nagtutulog-tulugan po kami, mga minamahal. At gigising
At kakain na lamang po kami mga minamahal kapag ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal ay tulog na, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal nung kami po nakakilala sa gawain ito, nung kami po isinama po ng aming beloved uncle dyan pa po sa Central 1 po mga minamahal, andyan po mga minamahal na sa patuloy at pagdalo mga minamahal, andyan po na hindi po kami tumigil mga minamahal na kami po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus na darating din ang araw mga minamahal ng aming pong beloved na Ama ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po na dumating po yung time na kami pong magkakapatid mga minamahal ay talaga pong nagkaroon na rin po ng mga sariling pamilya. Andiyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal ay umiinom pa rin po ito mga minamahal. May time po na dadalo po sila na may hangover mga minamahal. Andiyan po na dumating po yung time mga minamahal na sila binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po na January 1 po yun nung sila pinakaramdam ng pananakit ng dibdib mga minamahal. At itinakbo po namin po sila dyan po sa ospital. At ang findings po ng doktor mga minamahal ay may sakit daw po sila sa puso mga minamahal. Kailangan po silang i-confine. Andiyan po na nag-decide po ang aming pong beloved na Ama na hindi po magpa-confine bago sila po tumiritso po dito sa pastoral at nag-alay po ng ayuno mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-ayuno mga minamahal, andyan po na instant po mga minamahal na pinagaling po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the At hindi Lord, lamang po yan hallelujah. mga minamahal, inalis din po ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo na pag-iinom mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bilang Kristiyano rin po mga minamahal, dyan po na dumating din po yung time na ako po yung nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. 2008 po nun mga minamahal na ako po bumaba bilang isang mga awit, bagamat po ayaw po akong payagan ang ating pong beloved Ate Liz po noon that time mga minamahal dahil ang aking pong ate din po nun mga minamahal, nung siya po'y bumaba bilang mga awit, andyan po na siya din po'y nawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, ang aking sinunod mga minamahal, ang aking pong sariling kagustuhan na para makatulong po ako sa aking mga magulang. Subalit, nung ako po'y pumunta sa dako po ng Maynila, mga minamahal, bagamat ako po'y nagkaroon ng trabaho, andyan din po mga minamahal na ako din po'y napariwara mga minamahal dahil nagkaroon din po ako ng mga barkada, mga minamahal, natuto po akong uminom ng alak, magsuot ng walang kabanalan, mag-makeup, andyan po na gumala ng gabi, bagamat po gawain mga minamahal ng Sunday, imbis na dumalo po ako mga minamahal, ako po'y tumatambay sa MOA mga minamahal para mag-aliw-aliw mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung time na ako po'y bumalik dito mga minamahal, andyan po ng aking pong beloved na ina, andyan po na siya po hindi nagsawang magsabi sa akin na bumalik na po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit hindi ko po ito pinapakinggan mga minamahal. Andyan po na ako po binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ginamit po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ang aking pong beloved na panganay na anak nung siya po yung aking pinanganak mga minamahal. Andyan po na siya po'y may neonatal pneumonia, mga minamahal, at ang kaliwang paa po niya, mga minamahal ay nakabalik ko po yan, nakaganyan po yan, mga minamahal. Kaya, andyan po na, sabi po ng aking ina, bumalik ka na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin mo ang mga himala, mga pagpapalang ginawa sa atin, buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal, ako po'y dumalo mga minamahal. Subalit that time, ako lamang po'y naging isang Sunday Christian mga minamahal. Andyan po mga minamahal na after po ng closing prayer, pinapalihans ko po ang aking pong beloved na pangarenak dito po sa harap mga minamahal. Unti-unti mga minamahal, ang balikong paa po ng aking anak mga minamahal ay inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinalakad Praise po the siya ng Lord, maayos amen, mga hallelujah. minamahal. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat mga minamahal dahil sa pag-iingat din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong beloved husband mga minamahal na talaga pong sila po laman po ng kalsada para magtinda, mga minamahal sa dako ng Pampanga. Andiyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal pa Jesus. Dahil may isang gabi daw po mga minamahal, dahil sa covered court nga po sila natutulog mga minamahal. Andiyan po na may isang bata daw po mga minamahal na
umaaligid-aligid mga minamahal para magnakaw ng paninda nila, mga minamahal. Andiyan po natsyempuhan po na yung bata po, sa may paninda po namin pumunta, mga minamahal. Andiyan po, mabuti na lamang po, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil may isang kasamahan po ang aking pong beloved husband na talagang that time hindi pa po tulog. At sila po iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga paalala, dahil kung wala po yung mga paalalang yan, mga minamahal, talaga pong baka nandyan pa rin po ako, mga minamahal, sa mga paggawa ng mga makasilimutang bagay. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Irene servant sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo mga minamahal, talagang tunay na walang ibang kapayapaan sa ating mga buhay, sa buhay ng bawat pamilya, no, kung ito ay walang kapayapaan, talagang wala pa ang dakilang Diyos sa puso, sa miyembro ng bawat family, talagang walang kapayapaan. Ngunit pag ang isang member ng ating family ay talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, in perfect time, talagang magkakaroon ng kapayapaan sa buhay ng bawat pamilya. Amen. Dahil katulad ng ating nabanggit kanina na talagang buhay at makapangyarihan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga bilabad mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We fight the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us so welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah.
Napakasarap mga minamahal maramdaman ang mga presensya ng mga Panginoon. Ano mga kalagayan mayroon tayo kapag ating naramdaman? Tayo ng pinakamasaya mga Panginoon. Maraming salamat mga Panginoon. Aming patuloy dinadalangin ang paglagis mo sa huling awitin ng minamahal na mga awit mga Panginoon. Saan mo may kami nasumpong at patawarin mo kami hugasan linisin ng magdumago sa Kalbaryo. Aming patuloy dinadalangin sa iyong kapatid na nais maramdaman ang presensya mo Panginoon. Huwag mo'y pagkain. Patuloy maramdaman namin ito ang aming kagalakan, ang kalakasan mga Panginoon. Pagpalain mo lang isa ng huling awitin ng choir mga Panginoon. Sa unang dalangin ng mga pastor Will de Salamet, ito po ang sound palangin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Patuloy tayo mga minamahal, magpuri sa mga Panginoon. Pagsumikapan natin, may paabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba sa Hallelujah! Hallelujah! Makikilala niyo kung gaano kabuti ang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Karapat naman kapurihin mo, Panginoon! Hindi kami karapat dapat! Hallelujah! Glory to God! Himala sa'yo nagmamahal. Yes, hallelujah! Kaya ika'y pasasalamat. Thank you, Lord! Hallelujah! Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay mapupurihan. Kaya ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay mapupurihan. Tubig man itong kaaway, mayanin na maging ang buhay sa'yo ay mahulog katiyakan. Pagkat di mo kami pinababayaan, kaya ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay mapupurihan. Kaya ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay mapupurihan. Malupig man itong kaaway, manalim man maging ang buhay sa'yo ay may luwag katiyakan. Pagkat di mo kami pinababayaan, kaya ika'y pasasalamatan.
papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Nagkan ang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. So Jesus, ikaw ay papupurihan. Praise the Lord, man. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Salamat, malapay noon. Maraming salamat. Praise the Lord, amen. Palagpagan natin itong malapay noon. God bless po sa ating beloved mga awit. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapay noon. Hallelujah. Ito mga minamahal ang patuloy na inaasam-asam na bawat sa atin. Mga minamahal kung bakit tayo nagkatipon. Kung saan mga minamahal ay hindi dapat palampasin ng mga Kristiyano ang kalayaan, magpuri sa mga Pinoong maramdaman ang kanyang matamis sa presensya. Ito ang ating kalakasan at kasiyang bagamat sa ating paligid, mga minamahal, ay patuloy ang anumang trahedya, kalungkutan, kahirapan. Subalit, salamat sa malapay noon, ang kanyang mga anak ay patuloy narito, nagpupuri, nagpapasalamat sa malapay noon. Amen. Palagpakan natin, minsan pang ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Amen. At ating pong pinapabulang sa puri, paglulahati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakapamalapay ng Jesus. Amen. At dobleng paggalang sa ating evangelist, Pastor Wedes Radalmeda. Lagi po natin inaalala ang banal turong ng ilang araw natin po minamang ginagalang sa Pastor Lina C. Almeda, sa kalapong mga beloved children, sa ating po minamang gagawa sa dakong ito, sa ating po minamang elders, sa ating pong nakasama, sa inyong mga putatihan man, aming minamang kapatiran, isang mapalang hapon sa ating lahat, at syempre sa ating mga baguhan, sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo patuloy aming nakasama sa Puri Malapay noon, isang palang hapon, o kung kayo man ay nasa ibang bansa, iba-ibang ating oras, isang palang araw sa inyo. Purihin ang ating pinakamamalapay noon, at tayo darako sa susunod yung tunang gawin malapay noon, ang pagpapaliwanag sa kahalagahan ng ating pagbibigay. Amen? Bakit nga ba kinakailangan na ang mga Kristiyano ay matuto sa pagkaloob ng ating ikasampung bahagi ng handog? Amen? Sa bawat gawain malapay noon, ito ay isa sa pinakamahalaga na hindi dapat makalimutan ng kanyang mga anak. At sabi nga rito, mga minamahal, sa isang tagpo, mga minamahal, sa Lucas, ang kabanatay 20, ang talatay 22 hanggang 25. Ang sabi rito, matuwid bagang kami ay bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkilala niya ang kanilang lalang at sinabi sa kanila, pagpakitaan ninyo ako ng isang denaryo, kanino ang larawan at nasusulat dito? At sinabi nila, kay Cesar. At sinabi niya sa kanila, kung gayoy, ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar, at ang sa Diyos, ang sa Diyos. Amen? Palakpakan natin, purihin ang malapay noon. Salamat sa malapay noon sa kanyang salita ating napakinggan. During the ministry ng ating malapay noon, maminabalabang siya ay nangangaral. Napakaraming mga pinagaling ng malapay noon sa kanilang karamdaman, binago ang buhay, at nariyan din sa mga kawalan, ang malapay noon ang nag-provide ng kailangang pangailangan. Ang Diyos ay kayang gumawa o gumamit ng sinumang tao, maminamahal, kamag-anak man natin, o hindi kakilala, walang imposible sa malapay noon kapag yan ay ginamit ng malapay noon. Amen? Kung naalala nyo mga minamahal yung nangyari sa buhay ni Prophet Elijah, nang siya pong mga minamahal ay talagang nasa isang ilang na dako, ibig sabihin malayo po sa kabiasnan, sa bayan po mga minamahal, ay hindi siya kailanman naglikat na umasa dumalangin sa malapay noon. Alam niyo kung paanong pinagpahala ng malapay noon, kung paanong dumating sa kanya ang pagkain niya sa bawat araw. Ang malapay noon ay ginamit yung isang uwak, isang uri ng ibon, na kung saan kapag ito ay nanginain o nakakuha ng isang karne, mga minamahal, ay dinadala niya, inililipad patungo doon sa tabi ni Elias, mga minamahal. At doon, yun ang naging kaparaan ng Diyos kung paanong prinubay ng malapay noon ang pangailangan ni Prophet Elijah po, mga minamahal. Sa paghahayo ng malapay noon, marami at higit pang himala ang ginawa ng malapay noon. Subalit yung mga Pariseo
ay walang ibang ginawa. Sa halip na sumampalataya, ay nagtanong pa at nag-alinlangan na patuloy nilang hinahanapan ng silo at butas ang salita ng Diyos upang ang malapay noon nga ay talagang kanilang maisakdal sa hukuman. Yung tinanong nila na matuwid bagang bumuwis kay Cesar, yung magbigay po ng tulad na lamang sa ating panahon, yung ating mga taxes po. Amen. Sa mga nariyan po, sa ating mga, tulad na lamang sa ating mga tricycle driver po, mga minamahal, sa mga namamasada, sila po ay talagang binabayaran nila ang kanilang permit po, mga minamahal, para lamang sila ay may pribilehiyo na makapagpasada at maging hanap buhay nila, mga minamahal. Kapag hindi sila nagbuwis, ay hindi sila makapagpatuloy. Maaring ma-expire po yung kanilang permit, at hindi na sila kailanman pwedeng magsakay dahil kung hindi huliin sila. Gayon din sa mga may business po, mga minamahal, kung sino man dito yung nakapasal dyan sa munisipyo, nakalagay po dyan yung mga itinakdang araw ng pagbabayad nila ng kanilang buwis. Ngayon, ang sabi ng Panginoon doon sa tanong ng mga Pariseo, kung matuwid lamang bang ipagpatuloy ang ganon, na dapat lang bang magbuwis ang tao, ang sabi ng Panginoon, sino ang nasa larawan na ginagamit nating salapi, mga minamahal? Lalo tayo nabubuhay sa mundong ito, tayo ay nasa ilalim ng batas. Amen? Palapakan po natin ating Panginoon, at magsabi ng praise the Lord. Kaya sabi ng Panginoon, marapat lang na sundin iyon, ipagkaloob. Ngunit hindi kinalimutan ng Panginoon sa bandang dulo. Ang sabi niya, ang sa Diyos ay dapat ring ibigay sa Diyos. Amen? Praise the Lord. Na kung saan mga minamahal, doon po talaga yung hindi nakaimig yung mga Pariseo at Saduceo po, mga minamahal, na walang ibang ginawa kundi hindi sumampalataya. Kaya ang aral po dito, mga minamahal, ay wag nating tularan yung mga Pariseo at Saduceo, mga minamahal, na walang ibang ginawa kundi sa halip na sundin ang pinag-uutos ng mga Panginoon, ay puro na lang sila reklamo, mga minamahal. Amen? Sapagkat normally sa tao na hindi natututong sumampalataya sa mga Panginoon, ay gusto niya, karakadaka, ay makita niya yung resulta ng kanyang gagawin. Dahil nga, ang tao ay, sabi nga, ang ilan sa mga tao, karamihan sa mga tao ay hindi makapaghintay. Kaya pag pinag-usapan ang salita ng Diyos, ang sabi nila, praktikalan na lang. Kapag nagkaroon ng salapi, ay hindi ko na muna ipagkalob ang tithes at offering sa Panginoon dahil kailangan ko ito eh. Amen? Ang gusto nila ay agarang aksyon sa pagtugon sa kanilang pangailangan. Subalit, ang sabi ng Panginoon, ang pagpapala at sumpa ay iniharap ng Panginoon sa mga tao at mayroon tayong free will. May kalayaan tayong mamili kung susundin natin ang pagbibigay ng ating ikasambuhay sa pagsasabi ng Malakay 3:8, na nakawan baga ng tao ang Diyos? Yun ang tanong ng mga tao, mga minamahal. Ang sabi ng Diyos, gayon may ako inyong ninanakawan. Nagtanong muli ang mga tao, saan ka namin ninanakawan, Panginoon? Ang sagot ng Diyos ay sa 10 bahagi at sa mga handog. Yan ay mababasa ninyo sa Malakay 3:8, mga minamahal, na hindi lamang daw sa ilang tao, kundi pati ang buong bansa, kung ipagpapatuloy nyo ang talatang 9 po, mga minamahal. Ibig sabihin, Kristiyano man o hindi, ay obligado na ipagkakaloob ang 10 bahagi handog sa Panginoon. Amen? Ano po ba yung 10 bahagi handog? Ito po yung 10% sa lahat ng ating nalilikom o sa ating kinikita. Hindi mawawala yung 10% at tinambasan ng propeta ng Diyos ating malapastor, Well Estrada Almeida, yung offering na hindi pa specific nung time na yon kung paano nga ba gagawin, i-compute itong offering na ito sapagkat yung tithes ay siyempre yun ay 10%. Ngayon ay niliwanagan ng Panginoon ang isip ng propeta ng Diyos, mga minamahal, na kung saan tumbasan ng 10%. Kaya 10 plus 10 po, mga minamahal, ay 20%. Yun po yung minimum standard ng Iglesia ng Jesus Miracle Crusade, na kapag ipinagkaloob ng sino mang Kristiyano na hindi niya tularan yung mga Pariseo na walang ibang ginawa kundi mag-alinlangan at magreklamo, ay higit pang kupala ang pagkaloob ng Panginoon. Naalala niyo yung lagi nating narinig patuto dito, mga minamahal? Ang sabi niya noon, ang aking hanap buhay, pero sa totoo lang hindi maituturing na hanap buhay. Pangangalakal ng basura.
kung saan ay para lamang makalikom ng ilang salapi para makabili ng bigas, ng ulam. Ang gagawin nila po, yung ating mga kapatid, pupunta sa isang lugar, mamamasur, maghanap ng pwedeng maikalakal doon sa basura. Hindi natin alam kung sa kanyang pagpunta sa buong maghapon ay may makita siya na pwede niyang maikalakal upang magkaroon ng pambili ng pagkain at ng isasaing ay doon lumalabas mga minamahal na maaaring ito ay suntok sa buwan. Sa palaran lang talaga. Maaring mauwi sa wala at pagod ang sakripisyo ng ating mga kapatid. Subalit, nang marinig niya dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, kapag natutunan na ibigay ang tithes and offering sa malapay noon, ang sabi ng Malakay, bubuksan ng Diyos ang mga dungawan sa langit. Mga dungawan. Amen? Ibig sabihin, maraming maaring pagbulan ng pagpapala kung paano i-provide ng malapay ng ating pangailangan. Sa'yo nagkaroon ng pananampalataya, yung ating mga kapatid. Ipagkakaloob ko, bagamat sa isang araw, bihira man lang akong makakuha ng aking may pangkakalakal, subalit sa halip na ibili ko ng pagkain namin, lahat-lahat ito, sa halip na ibili ko, ibigay ko pala ang para sa malapay noon. Yung laging ginagawa ng ating mga kapatid na yan, mga minamahal, nakita ng Diyos ang kanyang pagkatapat, dumating ang kahabagang pagpapala ng malapay noon. Ano yung narinig nating patutuong mga minamahal, yung ating mga kapatid, hindi na daw hanap buhay niya ay pangalakal ng basura, kundi sabi niya, nakarating na siya sa ibang bansa. Hallelujah! Sabi niya, parito siya mga minamahal, doon nagkaroon ng hanap buhay, pinagpalang malapay noon. At sabi niya, yung parito niya mga minamahal, doon pa lamang malaki na ang gastusin. Amen? Subalit, sabi niya, hindi siya makapaniwala na kaya ng gastusin yung pamasahe pa lamang doon kahit napakalaki. Subalit, walang imposible kapag Diyos ang nagpala. Amen? Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. At isa pa mga minamahal, patutunan ating mga kapatid, kabago niya sa trabaho na kanyang pinasukan, lahat ng kanyang kasamahan ay matagal na, sapagkat alam natin sa pag-promote, para ma-promote ka sa isang kumpanya, maraming mga qualification po dyan mga minamahal. Unang-una na, siyempre yung serbisyo, yung ipinamalagi mo doon kapag matagal ka na, siyempre po, naroon na ang tiwala ng employer, nandoon na yung kumbaga kabisado mo lahat ng gagawin, hindi siya mahirapan na mag-utos, maasahan kang lubos dahil nga sa tagal ng serbisyo, isa yan sa qualification mga minamahal, at din yung napag-aralan, yung skill, yung kasanayan. Subalit yung ating mga kapatid, kabago-bago niya, wala siyang ibang pinanghawakan kundi yung pagtatapat sa Malapanginoon. Amen? Sabi nga ng Biblia, kapag unahin mo ang katuwiran ng Diyos, ang karya ng Malapanginoon, lahat ng bagay na kailangan mo, kusang darating yan. Hindi nagtagal yung ating mga kapatid. Amen? Sa halip na yung iba na matagal na at karapat dapat ma-promote sa mataas na ranggo po, yung ating mga kapatid, pinagpala ng Malapanginoon. Siya po ang itinaas ang kanyang posisyon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Praise the Lord. Amen? Ilan lamang yan sa ipinakita ng Malapanginoon na ang kanyang salita, sabi nga ng Malakay, kapag ating subukin, sa bahaging ito ang Malapanginoon, kayang-kayang pagpalain tayo ng malapay. Huwag nating tutularan yung mga Pariseo sa Saduceo na salip na sumpalataya, ipagkaloob, marami pang tanong, marami pag-alinlangan. Kaya sa oras ng mga minamahal, huwag tayong mag-alinlangan, ipagkaloob natin ang ating ikasambubagi ng dog. Amen? For example, sa 100 pesos na ating kinita, halimbawa kahapon mga minamahal, 100 pesos, times 0.2 sapagkat yun po yung 20%, times 0.2 po natin, minimum standard po, ang lalabas po dyan mga minamahal ay 20 pesos po mga minamahal. Amen? Sa isang daan po mga minamahal. Huwag tayong mag-alinlangan mga minamahal, yan ay para sa Malapanginoon. Subalit yung ating mga kapatid, hindi sila nananatili sa 20%. Ang ginagawa nila, 50% po mga minamahal, bukod doon sa standard na 20%, dagdagan pa nila ng 30%. At higit pa, sabi nga ng Biblia, sa panukat, na yung isukat, doon ka muling susukatin. Doon tayo muling pagpapalain ng Malapanginoon. Amen? For example lang po yung mga minamahal, subalit alam ko po, tayo ay hindi lang 100 sa isang araw pinagpapalang Malapanginoon. Higit pa dyan, subalit ang nais makita ng Malapanginoon yung ating katapatan sa malaki man o maliit na halaga. Ang gusto makita ng Malapanginoon yung matuto tayong sumunod sa pamantayan. Amen? Kaya sa oras na ito, mga minamahal, atin ang pong ihanda po, mga minamahal, atin pong
ipagkaloob na ating pong tithes and offering. Narito po ating pong beloved Elder Brother Romy Benitez upang tayo ating pong kanila pong ipanalangin yung ating pong ipagkakaloob. Amen. Palapangan po natin minsan na pang ating pinakamalapay noon. Ala't magsabi ng Praise the Lord! Ala't magsabi ng Praise the Lord! Amen. Pagpalain po kayong lubos na ating pinakamalapay noon na siya pong nakaalam ng lahat ng iyong pangailangan mga minamahal. Siya pong mag-provide ng higit pa rito at siksik liglig umaapaw, sabi nga ng Biblia. Sa oras na ito, tayo po'y inaanyayahan na tumayong lahat po mga minamahal. Tayo po'y tumayong lahat bilang paggalang sa salita ng ating malapay noon na dadalhin ng ating pinagpalang mga ating pong beloved Elder Zaldi de Guzman. Amen. Praise the Lord.
God bless, mahal na kapatid. Nagkaisa po tayong manalangin upang gabayan patnubayan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po'y nagpupugay, mahal na Panginoon, sa kalusugan kalakasan na pinagkakaloob mo sa amin upang kami makasunod sa iyong banal na kalooban na paglingkuran ka namin ang buong puso, pag-iisip, lakas at kaluwas sa tulong habang bunaw hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po, mahal na Panginoon, sa para tinigasuhan, mahal na Panginoon, aming panambahan na aming paglilingkod sa iyo. Pagkukulit, pasalamatan sa iyo, kabutang kadalog sa araw-araw na hindi ka nagbabago sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, mula sa pag-iinom sa makalangit na awiting joyful at sulim song sa buhay na pagtayo, mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming minamahal mag-awit. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan at angin naming kayaman ang kakalagat, kalakasan sa nililingkod sa iyo. Salamat po, mahal na Panginoon, pagkilos mo na inang sa aming kalagitnaan. Sa katapatan niyo mga anak, mahal na Panginoon, sa pagbibigay upang may panagkarap at dakilang mong layunin, mahal na Panginoon, ay pag-alagpanghilyo at kaligtasan na natin umakas, mahal na Panginoon. Narito po kami sa pang-aral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Nadali po iniibig ng mga ngarasa at wala pa akong magagawa na mapig. Kanunungan ka na pagyamanin mo po sa amin at mga pamuhay ito sa pagtulong sa pag-ibig po namin lahat sa kaligtasan na pinagsimakitan sa amin sa krus ng Kalbaryo. Kabagat patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Kabagat mo kami at patawarin sa pagkarta panalangin na binabid ng Noble Pastor Willis na Almeida. Sa pangalan ng Jesus, sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayo patuloy mga minamahal, malaya muna akong buhabati. Unang sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pagpupuri, paliwalhati, pagsama, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willis Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hindi po natin makalimutan mga minamahal. Ganon din po sa kanila mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer. Kuya Buboy Nyer, dahil siya po matanda sa spiritual sa ating mga minamahal. Kaya kapuan po ang kanyang mahal anak. Ganon din po sa inyo mga minamahal kong mga ating beloved elder na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya. Ganun din po sa baguhan, mga minamahal, kung mayroon po magandang hapon po. Welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa panguna po ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po, magandang umaga, tanghali, hapon, o gabi po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ay pamagatan po natin na are we judged or remind? Napakahalaga po ito mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay sa kabagan ng mahal na Panginoon, kapurihan kaluwatan sa Kanya lamang, mga minamahal. Ito po mga minamahal hindi sa paghatol, kundi pagpapaalala po mga minamahal. Kaya hindi dapat masaktan ng bawat isa sa atin mga minamahal. Sapagkat ang pag-aaralan po natin mga minamahal ay para sa ating lahat mga minamahal. Sapagkat ang panahon nga po mga minamahal ay tunay na mga panganib. Ang sabi po ng banal na kasulatan, unang nga tayong mga tulog. Lagi tayong nasa tuhod ng panlalangin sapagkat ang panahon ay malapit na. Ang sabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, sa Roma 9:28, mga minamahal, isasagawa ng Diyos pinaikli at tatapusin mga minamahal ang araw. Tatapusin at paikliin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga hirang mga minamahal. Wala na po tayong may kakatwiran mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Isaias, sinasabi ng Isaias 55, talatang 8, wala na po yun mga minamahal. Ang pag-iisip ng Diyos
ay hindi natin pag-iisip, sabi ng Isaiah, at ang kanyang mga lakad ay hindi natin lakad, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, nasa biyaya na po tayo, mga minamahal. Nung nagkatawan tayo, o ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang banal na kasulatan ay binigay sa atin. At ang kanyang lakad ay nabigay siya ng halimbawa na ating lakarin, mga minamahal. Wala na po, mga minamahal. Wala nang ipinagkait ang mahal na maging ang kanyang buhay, mga minamahal. Dahil dito po tayo pinagpala. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Unawain po natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos na binigay niya ang kanyang buktong na anak, at kung sino man sumampalataya ay maliligtas, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat tayo hindi bayan ng Diyos, mga minamahal. Hindi tayo anak ng Diyos, mga minamahal. Nang dahil kay Amang Abraham, tayo tumanggap ng habag at biyaya niya, mga minamahal. Kaya ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Galatia 25 hanggang 29, nang dahil ang salita niya kay Oseas ay dapat maganap, mga minamahal, ang kanyang hindi niya bayan ay gagawin niya ng bayan. Ang hindi niya iniibig ay ibigin niya na. Tayo po yun, mga minamahal, na dati hindi niya bayat iniibig, mga minamahal, sapagkat ang pangako lamang po, mga minamahal, sa mga Israelita, mga minamahal. Nung nagkatawan tao siya, mga minamahal, ang biyaya at habag ay sumagana sa buong mundo, mga minamahal. And dahil kay Amang Abraham, mga minamahal, sabi ng Galatia, mga minamahal, ang lahat ng nagpabautismo nagpagkaisa kay Kristo, mga minamahal, sila nga ang binhi ni Abraham. Kaya tayo pinagpala ngayon, mga minamahal. Dati tayo hindi bayan ng Diyos, ngayon bayan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon iniibig na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya din may ibig ang lahat makalam ng katotohanan at mga ligtas, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal. Tayo ang pinangakuan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po tayo, mga minamahal. Tignan natin ang panahon, mga minamahal. Ang panahon noon, 1,000, ang taon ng tao, mga minamahal. Dahil sa kasamang ginawang 120, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ngayon, nasa banal na kasulatan pa rin. Ang taon ng tao, mga minamahal, ay 70 na lang, mga minamahal, sa awit 90 Gs, mga minamahal. Nakatala ko dyan, mga minamahal. Noong panahon pa noon yan, mga minamahal. Yung panahon natin ngayon, mga minamahal, wala na po, mga minamahal. Nasaan yung unang pag-ibig natin, mga minamahal? Nasaan yung sinasabi natin na karunong pagkaunawa, mga minamahal? Wisdom, knowledge, understanding, mga minamahal, na sinasabi natin, mga minamahal. Binigyan na tayo ng biyaya ng Diyos. Wala na siyang pinaglihim, mga minamahal. Ano ba yung biyaya na yan, mga minamahal? Kaalaman, karunungan, pagkaunawa. Dito po sa Job, mga minamahal, ang sinasabi po ng banal na kasulatan 28:28. At sa tao ay sinasabi niya, narito ang pagkatakot ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Dati-rati makikita po natin, mga minamahal, maraming choir, mga minamahal. Lahat nag-aaral, mga minamahal. Hindi naman lahat, mga minamahal. Pagkatapos nila makapag-aral, mga minamahal, nasaan na yung unang pag-ibig nila? Asa na sila, mga minamahal? Asa yung pinagpapatunay ng karunungan, pagkaunawa, mga minamahal? Sapagkat biyaya lang po, mga minamahal, yung pinapatutuo natin dito, mga minamahal, na tayo tumanggap kahit hindi po tayo nag-review, mga minamahal. Tayo po mas pinasa ng ating pinakamamahal na biyaya ng Diyos yan, mga minamahal. Pananampalataya yan, mga minamahal, hindi karunungan ng sanlibutan, sa mga karunungan ng sanlibutan, mga minamahal, nangahiwalay, mga minamahal, ating mga kapatid, wala na, mga minamahal, sapagkat pinaglaan nila, mga bagay sa sanlibutan na mapaparam. Inakala pa nila, mga minamahal,
iniisip nila na sila ay kailangan sumagana pa, mga minamahal. Mayroon na silang trabaho, mga minamahal. Hindi sila makukuntinto. Nag-aabot pa, mga minamahal. Anong layunin nila, mga minamahal? Yung iba, mga minamahal, upang magkamal na maraming salapi para sa kinibukasan ng kanilang pamilya at magiging kanilang henerasyon pa, mga minamahal. Ngunit sinabi ng banal na kasulatan, wala na pinaiksina ng mahal na Panginoon. Araw ng pagtangis, mga minamahal, hindi pagpapayaman, mga minamahal. Kung pinagpapala ka ng mahal na Panginoon, ang layunin ng mahal na Panginoon, bakit kanya pinagpapala? Upang ikaw, kapatid, ay maging mainit sa paglilingkod, mga minamahal. Iyon po yung dahilan, mga minamahal. Binigyan ka ng trabaho upang magagalak ka na maglingkod sa mahal na Panginoon, hindi sa sarili mo, mga minamahal. Pinagpapala ka upang magamit ka sa nagbibigay ng mahal na Panginoon. Kung tayo magtatapat mula sa lahat, mga minamahal, hindi magkukulang, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon. Napupunuan niya ang lahat ng pangangailangan ng kanyang iglesia, mga minamahal. Kaya na po nangyayari yung mga minamahal. Nang dahil po sa atin din po, mga minamahal. Hindi ba sabi ng banal na kasulatan ang matatalino mga Kristiyano na sa bahay ng tangisan at ay mga mangbang ay nasa bahay aliwan, mga minamahal, nasa negosyo, kumita ng malaking pira, yun po yung para sa kanila. Mga minamahal, walang pangako ang mahal na Panginoon na sa trabaho kapag dating dito, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mapalad ang alipin kung dumating ang kanyang Panginoon, ay ganun nga ang kanyang ginagawa. Paano mo nasa trabaho ka, mga minamahal? Nasa pag-ibig ka sa iyong negosyo, mga minamahal. Hindi ba sinasabi ng banal na kasulatan, kung hinanahayaan natin ang pagkakatipon ng mga banal, wala nang hain pa natitira sa pagpapatawad ng kasalanan, mga minamahal. Basahin po natin. Pangalagaan po natin ang salita ng mga lapano. Tayo po hindi umahatol, mga minamahal, kundi nagpapaalala sa bawat isa sa atin. Hindi biro yung ginawa ng Diyos na katawang tao siya nang dahil sa pag-ibig niya sa iyo, sa ating lahat, sa lahat ng tao, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa Hebreo 10, 25, 26, 27. Dito po sa aklat ng Hebreo 10, kabanata po ay 25 hanggang 27, ito pong nakasulat, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen. Praise the Lord. Mapalad tayo, mga mahal na kapatid. Mga minamahal kong kapatid, yung mga wala po dito, mga minamahal. Anong dahilan po natin? Katanggap-tanggap pa pag dumating ba ang mahal na Panginoon? Ang pangako niya, mga minamahal, yung rapture, mga minamahal, kasama ka ba? Maging wise po tayo, mga minamahal, sapagkat ang mga bagay sa sanlibutan ay masamang pitan lamang, masamang kaisipan, masamang pagnanasa, mga minamahal. Kung anong sabi ng banal na kasulatan, kung anong mayroon tayo, makuntinto tayo, mga minamahal. Sapagkat ang ating ginagawa, mga minamahal na mga pagtitiis na ito, paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, hindi naman mahirap at punong-puno tayo ng biyaya. Mga minamahal, ang kapayapaan, kagalakan, ng pangako ng mahal na Panginoon, kagalingan, karamdaman, mga binibigay ng mahal na Panginoon. Iiwanan mo siya, mga minamahal. Dahil tumitingin ka sa mga bagay na darating na malapit ng mangyari, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, akin nararamdaman ko ng mangusap ang mahal na Panginoon. Ang sabi niya, manatiling iglesia ang ating gawain, mga minamahal, na siya niya lamang kinalulugdan, mga minamahal. Kayo din nagpapatutuo sa buong mundo kasi sa lubalop ng daigdig, mga minamahal. Dito po ang pangako na mahal na lumang tipan, bagong tipan. Mga minamahal, kayo din ang nagpapatutuo, mga minamahal. Lahat nagaganap po dito, mga minamahal, dahil pinagpalat nilang isan ng ating pinakamamahal ng Panginoon, ating mga magulang natin sa mahal na Panginoon. Mapalad ang bansang ito, mga minamahal. Sapagkat nakalagay din po sa banal na kasulatan ng pipiliin ng Diyos upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa uling araw ay nasa malayong sikatan sa pagbubuka ng liwayway. Kung saan bubuka ng liwayway, mga minamahal, dito po sa atin yan, mga minamahal. Iikot po yan ng 24 hours pagkatapos bubuka ng liwayway.
Yan po yung malayong silanganan at malinaw po ang sabi ng banal na kasulatan, manggagaling dito at nakita po natin mga minamahal na ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kasama ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit saan siya pumunta, nakikita nila may mga anghel na nagbabantay, mga minamahal. Mapalad po tayo mga minamahal po mga kapatid. Walang dahilan upang tayo manghina at palupay. May malapit na po yung kaligtasan natin mga minamahal. Dito po sa Ecclesiastes City 4, ang puso ng pantas ay nasa bahay ng isang, at ang puso ng mangmang ay nasa bahay ng kasiyahan. Matthew 24:46, mapalad yung alipin kung dumating ang kanyang Panginoon, ay maratnan siya, gayon ang kanyang ginagawa. Mapalad po tayo mga minamahal. Dito po mga minamahal, Sebro 6:5 sa salita ng mahal na Panginoon, ito'y magaganap at mangyayari mga minamahal kung sinasadya na po natin mga minamahal. At ang nakalasap na mabuting salita ng Diyos at mga kapangyarihan ng panahong darating at saka mahiwalay sa Diyos ay di maaring baguhin sila muli sa pagsisiyam ng kanilang pinapakong muli sa ganang sarili ang anak ng Diyos at inilagay siya sa kahiyaan. Yan mga minamahal, nasa atin ang Espiritu na mahal na Panginoon. Kung nasa atin ang Espiritu na mahal na Panginoon, hindi na po tayo nakikiayon sa sanlibutan mga minamahal. Yung dati nating mga gawa ay wala na mga minamahal. Sakat malinaw po mga minamahal ang sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal. Kung ating sinasadya ang pagkakasala mga minamahal, ibinibigay natin sa kahiyaan sa mga tao sa sanlibutan ito. Mga minamasahin yung patutuo mo, mga minamahal, tumalikod ka na mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, manumbalik ka lamang kapatid. Ibalik mo ang unang mong pag-ibig, mga minamalino, ang sabi ng banal na kasulatan, yung unang pag-ibig natin, lahat tayo mga minamahal, tinamnan ng unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Sino ang hindi tinamnan ng unang pag-ibig sa mahal na Panginoon? Walang alam, mga minamahal. Ang sabi natin noon, Miyerkules na, Biyernes na, Linggo na. Yan yung mga binibigkas ng ating labi mula sa ating puso. Pag-ibig ng mahal na Panginoon na ating naranasan ngayon, mga minamahal. Tumatagal, dapat sana mas umiinit po, mga minamahal, ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nangangatwira na tayo sa sariling kapamakan. Ngayon, ikita ko na malaki. Kailangan kong mag-aral. Kailangan ko katuwiran pa ng Diyos sa banal na kasulat ay mga katuwiran natin, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Nadalo na lang ako ng Biyernes. Hindi linggo na lang, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, isang araw, 24 hours, mga minamahal. 3 bisis tayong dumadalo kasi hindi pa tayo maabot ng isang araw kung kukumputin natin, mga minamahal, mula sa karunungan. Mga minamahal, binigay na mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na pagkulang, mga minamahal, naging ilaw, daan natin yun, mga minamahal. Ito po yung sinasabi ng ating mga minamahal na pagkulang natin sa upang tayo makasigurado sa ating mga kaligtasan. Kulang pa, kung binawasan mo pa ng midweek service o kaya Biyernes, mga minamahal, pagpupuyat, napakahalaga po yan, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, kung hindi ka magpupuyat, aalisin ng mahal na Panginoon ang kandeliryo sa kanyang kinalalagyan, sapagkat ang pagpupuyat po, mga minamahal, mahina ang laman mo, ang banal na Espiritu may ibig. Kaya ang mahal na Panginoon siyang tumutulong sa atin. Kaya wala po tayo mga minamahal dahilan sa mahal na Panginoon. Binigay niya na lahat, mga minamahal. Ay, hindi pinili hiniranggot ngayon, mga minamahal. Tayo na po ay binili amang Abraham, mga minamahal. Tagapagbana ng kaligtasan at buhay na walang. Kaya huwag po natin baliwalain. For God so loved the world that He gives only begotten Son in His overbleeding siya natin. Alam natin mga minamahal, dakilang sakripisyo na mahal na Panginoon. Siya mismo, mga minamahal, sabi niya, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ama, bakit mo ako pinabayaan? Nararamdaman niyo
iyo ba yung sakripisyo na ginawa ng mahal na Panginoon dahil sa iyong kapatid, sa ating lahat, sa lahat ng taong mga minamahal. Mayroon po akong nakapakinggang patuto, mga minamahal. Isa pong Kristiyano na converti sa Muslim, mga minamahal. Kaya daw po siya na-converti, mga minamahal, siya ay nadoktrinahan, mga minamahal. Ang doktrina sa kanya, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay propeta lang, mga minamahal. At doon, mga minamahal, sabi niya noon, ako nagsusuot ng short na nakapantalon, mga minamahal. At sabi niya, ngayon, nakasuot ako ng mahaba at may talukbong ang aking mukha upang ang babae pala, ang sabi nila ay huwag matukso sa mga kalalakihan, mga minamahal. Yung po yun, ang dahilan kung bakit siya na-converti, mga minamahal. Napakababa ko po, mga minamahal. Yung sa ating mga minamahal, habag at biyaya, mga minamahal, ay sumasagana sa atin. Lahat ang pinangako na mahal ay naganap sa atin, mga minamahal. Wala na pong dahilan, mga minamahal, upang tayo maghilad panlupay-pay po, mga minamahal. Minsan lang mangyayari ito, mga minamahal. Minsan lang ito mangyayari, mga minamahal, at hindi na muling magaganap pa ang pagdagit sa mga banal, mga minamahal. At pagkatapos po noon, mga minamahal, magkakaroon na po tayong one world government. Maiiwan ka, kapatid. Kung hindi mo sinusunod ang pinapangaral ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na manggagawa, malinaw po yung binasa ng ating kapatid. Kung ating sinasadya ang pagkakasala, ang pagkakatipo ng banal, ng mga banal, wala nang hain natitira pa, mga minamahal. Sapagkat sobra po ang ginawa ng ating pinakamamahal na pag-ibig sa atin. Yun daw ating paghihirap, mga minamahal, hindi matutumbasan, mga minamahal, sa kaluluwa at yan naghihintay sa atin, mga minamahal. Minsan lang nangyayari ito. At kung naganap, saan ka, kapatid? Huwag mong sabihin, nagagamit ka sa pagbibigay. Hindi naman sinabi ng banal na kasulatan, kaya pinagpapala ka, mga minamahal, upang maging mainit ka sa pag-ibig sampo ng iyong buong sa banal. Bakit ka pinagaling? Bakit ka binagyan ka ng sasakyan, mga minamahal, upang ikaw ay maging mainit? Mga minamahal, upang unang pag-ibig ay hindi iwanan. Sapagkat yung po yung hinahanap ng mahal na una nating pag-ibig. Ama ko, bakit mo ako pinabayaan? Patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang ginagawa. Hanggang sa ngayon, kabagan tayo ng mahal na Panginoon. Dito na lang po, mga minamahal, sa huling dito po sa versikulo, verse na po, mga minamahal, sa abit 89, 31, 32, 33, 34, mga minamahal. Tingnan po natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin. Mahal tayo ng ating pinakamamahal. May pagkakataon pa. Tayo manumbalik, magsisibalik natin unang pag-ibig natin, mga minamahal. Sapagkat kung naratnan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panlalamig, maligam-gam, mga minamahal. Wala pong pinangako ang mahal na Panginoon. Ang pinangako niya, mga minamahal, ang magtitiis hanggang sa wakas siyang maliligtas. Ang magtitiis hanggang sa wakas, ibig sabihin, ginaganap po lahat, mga minamahal. Ang magtitiis hanggang sa wakas siyang maliligtas. Pakibasa na lang po, mahal na kapatid, last verse na po. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 89, talata po'y 31 hanggang 34, kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko, at hindi iingatan ang mga utos ko, kung magkagayoy aking dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalangsang, at ng mga hampas ang kanilang kasamaan. Ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi ko lubos na aalisin sa kanya, ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin ang bagay na lumabas sa aking mga bibig. Pinaigsina ng mahal na Panginoon. Ang araw ng panahon na sinabi 70 taon na lang, mga minamahal. Ano pa kaya ito ating mga anak, mga apo? Ano pa ba na taon? Babawasan na ng 40 days, ano magiging 30 days na lang ang buhay na tao? Hindi na po. Bakit tinatawagan na po ating mahal na kapatid namin? Hindi na po natin ating pinakamahal.
Bituin at miningning, dapat ay di ko masukat, isa ko na paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilan na umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog kong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansibuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin mga kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, hindi man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ang buhay ko ay ibibigay, buong pusong kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon. Kung di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon. Napagabalag natin. Ang iba sa atin, hindi natin nauunawaan kung gaano tayo kapalan.
Sabi ng ating awitin, di masukat ang biyaya ng ating dakilang Diyos. Hindi natin kayang ipaliwanag na sa bawat umaga ito'y laging bago. Sa lahat ng oras, napakabuti ng ating dakilang Diyos. May mga bagay na tayo po mga minamahal, mga utos ng ating dakilang Diyos, hindi natin nagagampanan. Subalit nariyan pa rin ang ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, hindi niya aalisin sa atin ang kanyang dakilang pag-ibig. Subalit mga minamahal, huwag po tayong magkampante. Huwag nating abusuhin ang kabaitan ng ating dakilang Diyos. Dahil sa bawat oras, mga naman, kailangan nating pagyamanin. Kailangan nating i-treasure ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang lamang tayo ng pagtitiwala, mga minamahal. Kulang tayo ng pananampalataya sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Inuuna natin, mga minamahal, ang mga bagay na nasa sanlibutan. Bakit hindi natin maunawaan, mga minamahal, na kailangan muna nating unahin ang kalooban, ang katwiran ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan, idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Walang Kristiyanong maghihirap kung maglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating pong mga minamahal na mga babae, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos na napakabuti. Singlaki man ang bundok ang inyong mga kasalanan, kung kayo po ay lalapit sa ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, kalilimutan yan lahat ng ating dakilang Diyos. Kung singlawak man ng karagatan ang lahat ng nagawang kasalanan, sabi ng dakilang Diyos, ating napakabait na Diyos na buhay. Kung ang taong makasalanan na ito'y lalapit sa akin, sabi ng mahal na Panginoon, magsisisi sa kanyang kasalanan, kalilimutan ng mahal na Panginoon lahat ng kanyang kasalanan. Sa atin po, mga minamahal, hindi pa ulialaan. Bakit hanggang sa mga oras na ito, naririto pa rin tayo. Hindi pa rin tayo kinukuha ng mahal na Panginoon sa kabila ng ating pagkukulang. Minamahal, sapagkat patuloy pa rin tayo binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, hindi agad iginagawad ang parusa doon sa mga nagkakasala. Kundi hinihintay pa rin tayo, mga minamahal, manumbalik. Bumaba tayo bilang mga awit. Bumalik tayo, kapatid. Inihintay ka na ng mahal na Panginoon. Kung ano man tungkulin ating iniwanan, balikan natin. Manatili tayo sapagkat babalik ang mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon, datnan tayo na ginagampanan lahat ng ating mga tungkulin, mga minamahal. Kung meron po tayong mga bisita, lapitan po natin sila, i-assist po natin sila, mga minamahal. Patanggapin po natin sila sa ating pong pinakamamahal na Jesus, bagay sa ating mga beloved viewers. Itaas niyo po ang dalawang kamay. Hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan sa langit. Ang una po ay ang pananampalataya. Sinasabi ng banal na kasulatan sa Hebreo 11:6, mga minamahal. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Manampalataya tayo, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Jesus, siyang Diyos, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang taong matuwid. Sa aklat ng Roma, Kabanata 3, talatay 10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid,
walang matuwid kahit ni isa. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal Jesus. Ngayon po, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay mag-confess, ipahayag natin ang ating pong mga kasalanan sa ating pong pinakamamahal Jesus. Aklat ng unang Juan, kabanatay 1, talatay 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Kung tayo sincero, tayo nagsisisi sa lahat ng ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Aklat na Magawa 2:38, at sinabi sa kanila ng Pedro, mangagsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi doon lamang sa mga tumanggap at sumampalataya sa ating pong pinakamamahal Jesus. Kung nais natin maging anak ng Diyos, tanggapin natin ating dakilang Diyos bilang Diyos, hari tagapagligtas ng ating buhay. At tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay ang pagtupad, ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang pang-apat po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang ating pong pinakamamahal na Jesus ang magsasagawa na po sa bagay na ito. Sa ating mga minamahal mga kapatid, habang sila nag-aawitan, beloved choir, ang iba nanginginig para kinuryente ng ilang libong bultahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay inyong mararanasan kung kayo po ay maglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko po, itaas po natin ating dalawang kamay. Tanggapin mo po natin ating pong pinakamamahal na Jesus. At sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. Sa unang dalangin, aming mamahal gira Pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan. Ako'y nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon sa mga kaluluwa na iyong pinahintulutan makalapit sa iyong banal na panan. Narito po sila mahal na Panginoon. Kabagan mo po sila, patawarin mo po sila sa lahat ng kanilang mga kalikuan. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip, sa katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik sa pangalan ng Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamalay dumako po sa ating pong mga pangangailangan. Subalit unahin po muna natin ang ating pong beloved Pastor. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagala Pastor Weldy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming kalikuan. Patawarin mo po kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo.
Aming dinadalangin, aming pong darling, beloved and honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sagbahayan, malapay Jesus. Hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, lahat, mapangailangan ng minamahal na mga kapatid, kagalingan sa kanilang mga karamdaman, trabaho, negosyo, malapay Jesus, pagkakakitaan, kagalakan sa kanilang mga puso at isipan, patatagin mo po kanilang pananampalataya, malapay Jesus. Hallelujah. Gawing matibay sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang mga buhay, malapay noon. Lahat ng ating mga minamahal na mga kapatid na hindi na po namin nakakapiling, kabagan mo po sila, malapay Jesus. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka ng papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, amin ang lahat na katugunan sa lahat ng aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong po mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin ang ating pong beloved parents in the Lord, ating beloved pastor ang naglayhan po sa atin. Banggitin po natin isa-isa lahat ng po ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dahil magpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, panlulupay-pay, palalamig, hallelujah, COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, hepatitis B, hallelujah, kidney trouble, ulcer, lahat mo di mo nakaramdam, cast out, be healed right now, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. 3 times, tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag pong magbibiro, 3 beses po mga minamahal. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po mga minamahal ay narako na po sa ating pong mga announcement. Atin na pong ipinagkakalabang pong pagkakataon. Ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder Alvin Reyes. Salamat sa ating malapay noon. Amen. At tayo po maminamahal ay darako na po sa ating regular na announcement. Amen. At patuloy po natin maminamahal na huwag kalimutan ang napakalagang bilin na ating minamahal na Evangelist Pastor Will Estrada Almeda dumalo ng 3 times a week po maminamahal ang ating balagawain every Wednesday tulad kanina nagsara po alauna ng hapon at natapos na po tayo alas 5 ng hapon. At ang ating pong Friday or overnight service po maminamahal ay every Friday, itong darating na Friday, mag-start po tayo alas 9 ng gabi at tapos na po tayo alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service po minamahal ay every Sunday po minamahal. Itong darating na linggo po minamahal ang ating pong general service. Nag-start po tayo alas 9 ng umaga na tapos na po tayo ng alas 3 ng hapon. Amen? At yung ating pong Bible study po minamahal, patuloy nating daluhan, suportahan lalo sa ating mga kapatid na napakalapit dyan lang po dinaraos sa Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan po mga sa ating pong Tamundong residence po mga minamahal. At tandaan natin mga minamahal sa ating pagdalo mga minamahal, dito lamang tayo may kalayaan, magpuri po malakpak, umawi sa mga Panginoon. At sa tuwing maramdaman natin ang matamis sa mga presensya ng mga Panginoon ay itong kalakasan ng mga Kristiyano mga minamahal sa panahon, kalagitnaan man ng pagsubok ng kahinaan, pag-uusig mga minamahal, kawalan, karamdaman, ay laging nangingibabaw ang kagalakan para pag-ibig nagmumula sa ating malapay. Kaya dumalo 3 times a week po mga minamahal. At sa ating pag-uwi, huwag niyong kalimutan idaan yung 5 piso, 10 piso ihulog dyan po sa maliit na box sa inyong pong likuran. At yan po mga minamahal, yung mga malilikom po dyan ay patuloy na gagamitin upang makapagpatuloy ang malagawain ng malapay noon through TV program po mga minamahal. At huwag natin kalimutan ang maghayo po mga minamahal. Patuloy nating i-remind, maaaring i-chat, i-text po mga minamahal yung ating mga kapatid na nanatili lamang sila sa kanilang tahanan kahit mga gawain
na sila ay may kakayanin din na dumadalo mga minamahal, ay huwag po natin ipagkait yung ating oras po na ipaalala na miss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord, yung mga simpleng bagay na yan natin magagawa mga minamahal ay napakalaki po ng epekto mga minamahal sa buhay ng mga Kristiyano upang sama-sama tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At syempre yung ating pong paghayo sa ating mga loved ones po, huwag natin kalimutan patuloy i-share ang kabuti ng mga Panginoon, ipaalala sa kanila napakalapit ng pagbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. At patuloy rin po maminamahal na ang bawat isa po maminamahal sa magnais po na mag-alay ng pag-aayuno, panalangin po. Open na open po palagi ang bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lunes hanggang Saturday po maminamahal ay open na open po yan maminamahal. Kaya huwag niyo pong ipag-alinlangan sa ating mga minamahal. Kayo man po, mga kapatiran na may tungkulin man o wala, ay huwag po kayo mag-alinlang. Open po ang banal na gawain, ang bahay-sambahan ng Panginoon upang kayo mag-alay ng pag-aayuno. Praise the Lord, amen. At sa mga nais po na magpa-counsel sa ating pong beloved ordained preacher po, mga minamahal, o sa ating mga beloved sisters, sa beloved daughter na ating pong beloved ordained preacher, nariyan po sila sa inyong likuran o handa po nila kayong paglingkuran. Amen. At patuloy natin pinapasalamat sa mga Pinoon, ating beloved ordained preacher, bagamat hindi po natin sila narinig dito tumayo, subalit nariyan sila sa kanilang ruhunan, magmula pa kanina kasama natin, patuloy nagpuri sa Pinoon, at ang recovery na pinagkaloob ng Pinoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon, at gayon din sa ating closing prayer. After po nito, may lihans po maminamahal bago po tayo pumunta rito. Manalangin na tayo sa ating kinaupan upang nariyan patuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. At muli po mga itong darating na Friday, ang ating pong overnight prayer. Huwag niyong kalimutan, mag-start po ng alas 9 ng gabi, matapos na po alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Amen. At kung wala na po natin nakalimutan. Amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po'y magkaisa sa ating pong panapos na panalangin. Tayo'y magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa matagumpay. Amen. Ang pinagparambal na gawain sa midweek service na ito. Amen. Ating po tinatawagan ating pong beloved brother Jan Aquino upang pangunahan po tayo sa ating pong panapos na panalangin. Amen. Praise the Lord. Tayo po magkaisa mga minamahal sa ating pong panapos na panalangin. Amen.